10-ball match, race to 7 racks. Kokoy Agadian to break. Say hi to the camera. Hello, hi. Nandito na ako na ba? Liwat ni mo. Sa dugo ng pamilya natin yan. Oh, yan lahat. Oy, ako tayo ng magic na ko. Kasi order na sa dito eh. Ano na gagawin na solo? Taas pa na!
jam-jam sa rin. Oh, pero ako lang ganyan, boss. Dik yan. Wapo sa mga Oh, rotation lagi, rotation. Bigyan natin din dyan, rotation. Nagay views ba? Ilin mo pa. Biligay mo 69. Oh. Well, what's oras? Wala ka size, ano yung saladre? Yes, start na yan. Ilan race niya nga? Let's go kayo. Race win dito. Race 11. 10 siguro kay... Wala size, laman na yan, boss. 10 siguro kay 9 o'clock bell curfew.
Chamba na chamba. What can you say? Chamba na chamba. Nice win.